Late na ko. Ma, ito na ko. My jeep. Lord, na-late na ko, Lord. Ako pa! Nice. Inaram day ka diya. Ate, baligya bi. Saan naman dyan ni? Sa kuara ng Mika, oy. Kaya ko bi. Ba't lagi ni? Oh, kanang pag-uhay pa mangguro na. Huwa pa rin tatsa. Limpyuhin na ha. Murang siyang secondhand ko. Ako na ni ha. Ako ni baligya. Dili, ito nga taan na. Ito nga ako magbalik niyo. Baligya na. Lakaw sa ako, baligya na niya ha. Kuara rin mo ko. Second hand. PMSK. 32 jeans. Kapakon. Man din yung halis na ko. Asan mo siya? Inaram ako din. 130 rabay ako sis ha. Asan naman ka? Naka-white ko. Ay! Ikaw si shop pa holding. Oo, Julia. Okay. Nara ang imong phone oh. Sige, check sana ako ha. Kanang di na ni ba dog for 5, sis? Sis, barato naman ganin ng 5K. Ang boss. Sige, kuha ko naman ako. Sige, ganahan ko na. Sige, thank you, sis. Sige, thank you. Be, paduwa ako na tag Candy Crush diha, be. Oh. Tara, oh. Okay. Sus, 5 moves na lang unta. Sayang nga sad, uy. Yes. Juicy. Ay, kiahak na lubat pag yun. Uy, dai, tanaw, dai. Ako yung ang cellphone. Oh, Kisa. 32 jeeps ba yan? Selfie dai ta. Kazi, hindi ka muna papasok sa school. Ito na, ay, bas malit. Ito isa ko mga ako. Hala? Lalagay yung cellphone. Hala, ka-nice. Ay, hala, ka-nice. Pero, ano lagi nagsa kong ate? Oh, ice cream ni mo. Malete, uy, wala yung strawberry. Hindi, ang lagi ko. Kanala na. Ay, lagi na lang, uy. Ay, di, ate. Nadi ko nakita ang cellphone, nawa-nawa. Huh?